Good morning. Manong. So, jalan ayon sa kanding ni. Mga almusal na kahoy. Mga kamot la. Wala mong babago dyan. Ang sabit na anak ko eh. Bulong na kahoy ira. Dala mo, tabigyan ko rin yung mga andoon sa loob. Man, wala yung babagot. Nakahoy. Ni, panagdala-laros la. Gusto na makakain na. Ang sinabi mo, hindi mo na maila.